Magandang gabi mga ka-longshot. Nagbabalik ang inyong lingkod. Amazing Fidelis, Mr. Longshot. So, ngayon po ay nagawa ko na ng maaga ang ating race analysis para sa December 27 Monday race ng MetroTurf Race. So, sa ngayon po, gusto ko po kayong invite para sa ating ano, para sa ating YouTube channel, Amazing Fidelis, Mr. Longshot. Lalo na yung mga bagong viewers, para mag-subscribe na po kayo. Pakiclick nyo na po yung subscribe dyan para sa ganitong magbibigay tayo ng Dehado Race Analysis natin, eh, ma-update kagad kayo. At the same time, mapaghandaan ninyo ang mga budget at the same time yung mga isasama nyo pa. Bukod sa mga napili kong pang-entry natin sa ating karera. So, December 27, Monday, may pakarera ang MetroTurf. Kung matatandaan nyo, last December 22 and 23, eh, nakuha natin ang perfect tip dyan dito sa ating Amazing Fidelis Mr. Longshot YouTube channel. At pinasasalamatan ko ang lahat ng mga subscriber na nag-message at nagpasalamat sa akin. At ako'y nagpapasalamat din sa inyo dahil sa inyong tiwala. At the same time, pagiging consistent. Kasi alam niyo naman po na alam niyo naman sa larangan ng karera, hindi naman tayo laging panalo. So, ang mahalaga lang, eh, lagi tayo nakasubaybay at tayo consistent. Pag sa ganun, pag natapat naman ang mga Dehado tips natin, eh siguradong maganda ang kalalabasan ng mga dividendo, lalo na sa mga exotic bets, sa pagtaya natin ng winner take all, pick 5, at XD double, o ano pa man yung kursonada nyo. So, as I've said, I hope makakuha uli natin ang MetroTurf Race. Walong pakarera to na medyo may kahirapan, pero at the same time, ginawa po ng inyong lingkod, Amazing Fidelis, na magawa ng magandang race analysis computation to. At the same time, with familiarity of jockey at ang mga last performances nila. I try to evaluate at kung talagang may posibilidad, yun po yung binibigay ko. Pagdidinaw lang po, pag ako po ay nagbibigay ng tatlo o dalawa o apat, meaning to say, they are the top choices. Wala akong niraranking ng first choice, second choice, wala akong ganon, katulad ng ibang tipster. Ang sa akin po, lahat sila ay pantay-pantay sa posibilidad. Dahil kahit malyamadi yan o madihado yan, nothing is so sure kasi ang magiging kalalabasan lang ng kanilang performance, talagang possibility and probability strategical computation ang aking ginagawa at the same time nga yung familiarity and connections. So, punta na tayo. December 21, MetroTurf Race mag-start ng 5:30 ng hapon. So, race 1. Three top choices ko dito, Yamado man o Dehado. Numero 3, Silab. Numero 1, La Liga Pilipina. At numero 4, Will to Win. So, race 1, my entries are 3, 1, 4. Race 2, I have 2 top choices na i-entry sa inyo. So, my 2 top entries are My Dear Magnolia, numero 8. At numero 6, na Caraga Wonder, 8-6 sa race 2. Okay? Race 3. Dito, I have 2 top choices. Sila numero 7, Happy Maggie, nasasakyan ni JB Guse. I want to give this as a ano sa inyo, emphasis. Baka ito ang magpadihado sa exotic bet. Okay? At numero 1, Blackburn. So 7-1 sa race 3. Sa race 4, ito. May mga Dehado rin ditong lumabas na good ang performances. At the same time, based on their computation, eh, hindi natin masasabi na wala silang pruebang may papakita. Performances and kanilang conditioning na lang ang pakikiramdaman natin. Pero my entries for race 4 are numero 1, Achilles. Ito, yung pinatama ko sa inyo noon na pinasingle ko, numero 9, Jananigans. Okay?
So, at numero 8, Mount Arayat. So, race 4, I'll go for the entries 1, 9, 8. Okay? Race 5, dito, kukuha ko ng 2 top choices. Yung numero 2 na couple entry nila, Oak Hill at Lady Orpan. Okay? At yung numero 13, Sikretong Malupit. Baka itong magano dito, maglyamado yung Sikretong Malupit dahil galing to sa panalo. At the same time, medyo may kataasan ng grupo niya. So, race 5 will go for 2 and 13. Sa race 6, we have 2 top choices again. Dito, panguna kong kukunin dito yung numero 3, Gold Bar, at saka yung numero 4, Centaurus. Race 6, 3-4. Yan ang ating entry para sa exotic bets. Race 7. Ah, ito galing ko sa magandang panalo at hindi pwedeng hindi natin bigyan pansin. So, isasama natin sa penultimate race, race 7, Heroes del 96, numero 3. At yung numero 8, Makaarem. So, race 7, penultimate race, ang entries po natin, 3 and 8. Okay? Race 8. Ah, ito, nagbabalik ang ating paboritong lihado na hindi tayo pinahiya nung nakaraan. Galing siya sa panalo. Numero 3, It's a Deal. So, sasakyan pa rin niya ni CS Pare. Alam naman natin, gamay na gamay niya, remate niyan, 1,400 ang takbuhan. Kaya, It's a Deal, hindi ako mawawalan yan. Pero kasama ni It's a Deal, na i-entro ko, yung isa ring mahusay pagdating sa milyahe. Numero 4, Doktora. So, yung Doktora, isa ring matibay yan sa 1,400 meter. Alam natin lahat yan. So, I have the 3 top choices, as I've said. So, isasama ko pa yung numero 6 na isa ring veteranong hinete yung magdadala sa kanya. The same time, kabisado siya. And past performance, hindi tayo pinayaan ito. Safe in the West. Numero 6. So, race 8, Malyamado o Madihado man, I'll go for 3, 4, 6. So, yan po yung ating race analysis for December 27 Monday race ng MetroTurf Race na gaganapin alas 5:30 ng hapon. So again, this is your amazing Pidelis inviting you to subscribe, watch video, and also i-share nyo na rin to sa ibang karerista group nyo para marami rin naman makinabang sa ating race analysis. And again, I would like to thank you for viewing at ako po ay nangangako sa inyo na sa susunod, magbibigay at magbibigay pa rin tayo ng mga race analysis na kung saan kung tayo magiging consistent, eh matatapatan din natin ang mga long shot. Again, this is Amazing Pidelis, Mr. Longshot, signing off, inviting you all to subscribe, new viewers, and watch. Every night na bago tayo magkaroon ng race, upload natin ang maga para lagi tayo ready. Amazing Pidelis, Mr. Longshot, signing out. Thank you, good luck, and advance Happy New Year.